Anong tatanggal ng third set? Ano siya rin dyan? Depende sa kung. Record ba ito? Tsaka ano ang tawag dito? Mga mature yung game. Si Mix, meron pa mo. Kaya talaga pag magulak yung kalaban. Yung ano yung kapalo. Ano ang pipensa? Yung ano yung patience. Tsaka sa vlog niya, bigla nababalik yung palo niya. Parang may time na lalo sa ano kasi yan ito ba? Bigyan mo doon. Papalo dito. May papalo dito. Papalo dito. Ito po tayo na pagkaklaro doon. Naka-attack na sa siya. Ano po ba? Mga bumalo. Ikaw ka nagdadrive eh. Ha? Ikaw ka ito. Ayaw paano napapalo ka doon, di ba? Pag ano, di ba? Sabi na, pagpapalo ka doon. Sa kanina yung count up na ako gaganyan dito. Putang ina na, agad ka na doon. Hindi na rin screenshot ko. Hindi ako nakakapag paano yan? Isap na sila na rin. Alam mo yan? Yung kahit yung nakapagdas ko pa parang pero ganun lang yung grab din. Hindi okay lang. Pasanayin mo sila sa wala. Tapos bigyan mo grab. Kaya nga kanina nito nasa diba? Kasi alam nila, lumalayo na sila. Tsaka nakasay na tayo. Kahit mabuhan nila, may ganyan siya. Kung change ka sa gano'n. Pero yun.
Ganun kaya eh. Sarap na yung harap ng isip. Dito eh, yung hindi kaya nga mas maganda isa. Wala ganun kayo eh. Parang rotate. Di ba? Good. Lalapit ka dito. Babad ka na. Ay, kapag Di ba? Oo. Medyo binabasag sila. Diba? Kasi, pagkukuha ka na naman. Di ba yung pag binanig ka? Hindi, yung isa na ganun ko. Yung ganun kung ano dito. Tapos, oo, yung nakabit ko. Parang sasuluhin yung muna. Kasi magre-recover yung ano. Oo, yun. Ganun din. Kaso minsan sa sobrang dikit natin. Pag-hirap doon. Grabe na natin. Yun ang ano, medyo may kabagalan doon. Atras na konti. So, dapat pag wala may idea. Kita ata yung ano mo din.